Anang isiro ito, bag-usad na. Tana tayo next tirada na to ba? No, sporty pag yun. Baguna Sunrise. Wala, be? Sauna dito ta sauna ay. At bang karon sakay na. Tubig. Pwede na ba ikaw? Kita nasio. Solo na ni Dorong. May bago S09. Mo to nindutan nga feature na sa sunod pa. Pero night waste. Atohon yun na natag sambuhan. Pero mas dito kayo parang kapag sa vlog. Blooming. Donga talaga ito. Pero kailan na dinugan sa pagto Dong sila. Bisa. Ano dito? Kung na ito, press. Sunod dito. Sige, kando ako dulu. Okay naman na yun. Sakit tadi kan, aduh pasal belum saya. Ada yang apa saya nak. Rat itu mari.
Ito yung lalis na. Tingnan. Nagdulog ka guys. Mukha ba niya kung bilang? Ito na. Nawara ko ng ano yun. Yung 2 minutes na ako. Sigiran ka dito. Pero sana kasi bilang subukan sa YouTube, Pwede man. Ako.
Pasay. Sila no? Kami ka pinrok sa buwas dito. Pamantang sa to.
Inom ng tubig. Dili sa ganahan ng init kayo. O kuan ba, wasa lang warming. Oh. Init kumpara man init.
Tungas magaling inbox. Tulog ka kay Karl. Ako kay Karl ka.